Gogo ba daghana? Muli pa. Hello guys, so karon sa kuan sa may diri sa Mangobinyo. So padung karon sa Tintay kay Martin ko SEO training sa vlog for vlogging. Ito ko Tintay Mandawi guys. Padung. So nakaya na sa contact zero or chip. Okay guys, talaga dito. So mga amigos, so karon naabot ako sa office ni Mic TV. So na diri ako makakulab karon. So mag-meeting daw mi sa training for SEO. So mao na si Pink na baboy. Pink na baboy dayari og si Arvis Vlog. Apil ka? Og si Boss. Hey, Simon Peter here. Hi. Simon Peter daw yan. So totoo guys, nangapami karon. So dali is pans bami. Bami og lumpia nga fresh. Lumpia. So totoo guys, magkuha nami sugod nami training. Paghampo mi. 24 hours later. Sugod na kami sa kuan. So si Hi Lataga! Welcome to your channel! My strong lagan! may strong lagan. I'm introducing myself. Si kuan sa boss. Chasing James. Di mag-upload lagi itong kuan. Sa SM Gabon, si Sai. Ano? Sa presentation pa hotel. Asa mo to? Dali. Okay na? Di mo lang pinagkwento. May ko pa ko dili. Puli lang hindi ka umana ka. Ito na pa yun. Kung ano na lang ka na to, itong batch ka. Usa sa most requested nga putahe is ang humba ni Flora. We have the chop suey, the bami, the embutido, and of course ang iyahang version sa fried chicken. So this is every weekend event, no? Gawin natin Sunday. Okay, Rick! Nakakot sa mga to! Oo, yun na yun. Asa na ko si Chris Ray, nangita ko sa vlog. Isa pa tayo mag-vlog na. Nakakagaw. Chasing James. Kami niya, no, Ryan. Eneri Yonas. Eneri Yonas. Family ba yami? Say, sige, sa dito.
Enerian has Baisrang Lagan. Maestro Lagan. Hi guys, I'm Simon Peter. Padong nung mali. Padong mo. Ay, pag inubog niya. Focus so that you will get the nice drawing. What's that? What are you doing? Lakad. That's your no blindfold. How about What this is what no is that? blind. This is Suman, Brad. Supsupo no tilapan. Kuhan yun Ang na. ice cream. Tilapan una. Busa. Tilapan una. Una, supsupon. Manong tilapan ma? Ay, supsupo. Para diling mausik ba? Funny siya, witty siya. Yun, tutropahin ko siya. Ako, para sa akin, tutropahin. Kasi feeling ko, nanonood din ako ng vlog niya. Kasi masaya, parang masaya siyang kasama. Marami tayong matutunan sa kanya. Kaya, tutropahin. And we have Vice. Action! Go! Ikaw malaka kay ihatag ko ninyo ang clip. Go, padaghan na. Wala pa. Hello mga adas. Hello, what's up mga adas? So, ganina nangaon mi. Then, gipa-rate mi kung pila mga rate. So, ako i-rate. Rate na ko tanan kay pwede 12. Lami mo ko tanan. Mas lami pa sa akong rapat. So ako mga adas, lami ilang pagkaon. Sa kalami. Ang mas kinalamihan na to ay mas kuha ng ginagawa ang pang-i. So ang rate set kay 10 set. So ano? Suman, kiss ka? Mapaliw. Okay, so dara yung nakabutan. Ni Latagaw. Okay. Very easy. So yun, Ang imong i-draw, Latagaw, is old keypad nga phone. Old keypad. Old keypad nga phone. Phone nga katong naikipad ba? Katong daan, katong mga Nokia. Dara ang papel. Ikaw ray. Muna ni? Muna na yung paper, ha? And your time starts now. Go. Uy, kalimutan. Keypad nga, QWERTY. QWERTY pag yun. Dili ko ti-drawing yun. Katugilan safeguard mo. Murag anak yun. flip screen yun. Ha? Wala mo umakong. Lumurag bitana. Sa may LCD. Uy! Tagtulo sa tagtulo lagi nang yan. Tin story nga. Tagtulo kaya ka na.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Doon na siya sa kanang mouse. mouse, oh. Pirma eh, palamin ito.